So guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and share my channel. Maraming salamat. Part 2 na ni. Please share my video. Ano ka na siya? Up, yeah. Sulay na get. First time lang, ani? Grabe. Ha? Primero pa rin yung kala. Wala pa na pare-parehas ka niya, wala. Away ka pa rin, away. Ganun nga na. Naanda naman ka sa uban dyan, di ba? Naka naman ka. Daghan nga yung hilot. Karoon pa yung katilo eh. Kayo, huwag din yung kausaban eh. Pero lamig kayo. Lamig kayo, Lamig kawan. kayo resulta niya, sir. Di, Pero tama ka forma ni sa kayo. tugma, resulta man eh. Pakay mo, sunod pang pagpal kung matay ko. Pwede mo, pwede agaw Dito ako ni, dagan ako na ko. Nakasigar po nga. Nagdalak ko, nagigda na lang. Magani, kay Ah, kamatang dugoy. Ugat nga natulog, kamatang. di makamata niya. Ha? Tugtog kay ba na bangon diha. Pero di ka kapantay sir, tulog lang. Oh. Pero di ka kapantay sa kong hilot, tulog. Ano ba? Di ka tulog ba? Ha? Kita yun. Siguro sa Relax lang. sunod siguro ko ano. Ah. Ah. Maala na siguro, mabuhay-buhay na mga ugat. Anod na. First time mag no? Pwesta pa, Huwag ka magtuong ani. dahong ano nga. Ah! Oh. Dahil sa kagaw, pinakamahirap naman nila. Gamay, lima, ano? Upat, lima uno. Okay, magod mo man. Okay, tama. Mapuna, di mapuna yung problem. Inurot naman akong time. O gani. Di ba mo pang-board, rest-board. Bunta ka mo, kay, bunta ka mo sugod. Ah. Hindi ka pwede sa, di ko sa trek. Luta din sa lolo. Kanin trek. Hindi naman ito. Ha? Bukong. Agupong. Ikaw sa mga bukong sa trabo. Nga, dato ni gupong na nagdabo ni Juan. Teka, panabo mo ito. Grabe balay ng Juan eh. Napuno na yun eh. Grabe. Mga kayo sa una, luwag kayo ni Dre. Tinuwagan yun. Kaya nga dayo. Kaya pag sa una, Dre, sus, naman isa, yung kabinan, may tao. Wait, Ako lolo ra. May pulo man. Kaya sa una, doon mo na ila kang pag-retouch sa ilapin, ila square pa sa una niya. Katulad yung kilori, Ah. kirit. Ano yung lahat yung mga linya haba sa kram. Ah.
Saan tagamay siya? Kena. Duga-duga juga nakahiring sa kuno. Duga-duga juga nakahiring nga. Nihilot ko dire. Mau gani. Kasi mo pagi diri. Awak ko sa piyatong ba, di pa yung kahiring yun. Ipa dyan na. Oo. Angkay. Batang mo. Yan kamay. Kay. Ah. Kapsik kita. First time. Tanang mahirap ako. Kaya wagi ko kaagin na kita. Ulang ba? Dili pag yun. Tuslok naman sir. Oo. Huwag kimasiman, huwag ito ina. Ay mas. Di pa sila uiyag at ka. Ha? Di pa sila uiyag at ka. Ay, angkat. Angkay. Okay. Angkay. Oh, Kamay. grabe. Serba, uling lipong yapong ko. Inom ka dagang tubig. Apel may buhin ng tubig. Tubig. Serba ko na yung pinabaro sa lipong ba. Ito, huwag na dirty ko dali. Ganyan.
Sa koleksyon na, correct. Agay. Ah, Asa na siya ang koleksyon? dire, so, ubos tanan, ngayon lang, pamuy-puy, manhod, ngol-ngol, may tritres, rayuma mo na, agianan sa dugo, kani. Sakit kayo ba? Agianan ni. Muna siya yung mga kuwan niya. Dire, ang maipit nga mubaraw. Ano, maungot na sa dire, mangupong na. Muna sakit sa kayo ba? Namere kayo, no? Oo. Tando kayo sakit. Hmm? Hindi niya rin sa kuwan niya. Kat, anong sa mga hupong, ano. Oo. Ano mo nga po? Ha? Karon ka. Kuha na lang ka, mga... 7:30. 7:30. Unsa man i-book nato sa 7:30? Padala do ka malong ma'am. Si Joris ne? Sige. Joris sa alas 7:30. Sige, padala do ka malong. Do ka malong. Sige ma'am. Lama. Antong gabi pa rin mo? Sa limang nyo, pwede. Kapok niyo kayo ng spalit. Ha? Hihik po po yan. Pwede. Ano lang eh. Ito na ning mga kanig eh. Nanginang naman din eh. Mao. Lain man lawas. Ang kanya, wala na. Sunod ani manawag. Wala na. Sunod na tos time. Sunod na tos time man eh. Buwan sa buwan. May buwan. Apa mong biugma? Kung di mo sa bangkay naman kayo ng mga Trabaho nga bang po nga. anong mga gusto nila. Karong ko dayon. Bunga po. Lain ako lawas. Lain mga puno man. Mau ito nga. Laway ko tayo mo ganun tayo. Nyo ganun kay. Pati busy ba di. Gusto po ba tayo. Taga mo pa. Ito, suki pa to. Sa semana. Ito yung wala. Mawala sa dilib. Mahilot juga kay Pramos mo update lagi. Mau magani. Paano ka? Obserbahan ko nga niya si. Obserbahan ko nga. Sana lang ka pa ha? Kaya yung name, this part ang this. Makikita na, obserbahin na na. Oo. Tandog naman. O gani. Para may matandog likod nga kanagong hagod juga yung nga. Obserbahan sa may pamabla nga ako. Subana siya ron. Paminaw tayo kibit asal ko yung batita. Agay! Agay! O ni hinay no? Oo. Basta matulong sa kaputilyo sa kita. Balik sir, balik. Balik. Diba? Kita. Sakit basta matulong sa diferensya kita. Ito. Kung patakalag mo na sa wala, di ikatulong mo na. Kung patakalag ka na kuhan, di ikatulong ang gay-gay. Asag ganun ba? Gay!
Hmm. Ah. Ah. Agay. Eh. Agay, sakit. Umay. Agay. Ah. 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 Agay. Ah. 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 Umay. Ah. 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 Gửi. Agay. Ligo gano? Kayo. Ah. Ano yun lang? Nasaktan doon? Nagpalit ka? Ay, di ko tago. Yung ano, wala man yung ato pag ilot ang itahan. Ah, Wala yung ato pag ilot. o gani. Ah. Ah. Ay, hilutan. Palintong nilugmay ba? Ha? Palintong nilugmay yun. Okay. Palintong ito pausog. Okay. Gawas dito ng kuwan. Di pa na maligo kung balik mo. Karon ako ma, wala ligo ha? Ha? Karon ako ma, wala ligo. Kung basag, wala ligo kung Wakan law.
harap na masakit. Sulay na gid sir. Ha? Sulay na gid. Ay, Ug wala kay tina no kapot dire. di yung kapot yun. Ito wala man. Mamagani unta. Magihan ba yung permito eh. Ano? Dali naman sa likod, malang. Naman naman. Oo. Di man kay lisod, no? Dali ka na tutulo eh. Di po kayo tago. Oo. Ang man, tago man dyan. Pagpapuntahan mo rin sa gawa ka. Isam na yung kadya. Oh. Alayo, la Victor. Kalayo ato, tuyuan mo ito. Tuyo dito na, layo. Ipas. Sa nagmo, para mo yung kung anak. Ila kaya, mga 5 kilometro. Di ka dire. Kaya eh. Kulang. Kapalan ko dito sa kwan. Alayo, di ay. Oo. Kalayo eh. Dali, dire na. Oo. Victor, okay naman Victor, pero alamang dali kahit balik ka kontento ka na. Kulang lagi, kulangan ka, no? Oo. May man na sa mayulot. Tulos kadagan sa iyang kwan ba? Daliun niya ba? Daliyo na lang, no? Oo. Di gani daw nakabot 30 minuto. Kabot. Taas ang mga 15 minutos ang yun. Tayo mo naman, 15, 20 minutos sana. As may 20. Oo, taas ang 20. Tulos kadagan niya kwan ba? Dili pwede lang anon. Oo. Dapat mga dahil mga kwan mo, mga stroke pod. Ay pagbasa ron. Ayo pagbasa karon. Nya karon og ma walay ligo ha. Nana sa YouTube ug ma. Magduha ka tuig ni mo mild no? Oo, magdua. Mild stroke. Nagputong Kupit. Kupit na siguro to. Pag kupit doon, nagpa-kwan ko. Pagkatapos ay kaduang kwan.
Dua ka pa na ko. August, September, o tama. September, kakpan ako dito. Magdua ka dito, from September. Okay na sir, mamay na ka. Ah, Jesus, Salamat kayo. ayun na. Just Salamat jacket pag kayo. jacket. ah. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye.